So yun guys, magandang umaga. Ako pala si RS at welcome sa From the TV channel. So yun nga pala guys, for today's video guys, pupunta tayo ng Albay. I-meet up ko yung in-orderan ko ng saso. Yung saso guys is kind of chicken siya guys. Parehas siya ng Red Island chicken. Nangingit ko guys, pero hindi naglilimlim. So yun guys, pupunta natin ngayon guys, medyo naulan. So ayun guys, tara, samahan niyo ako. So yun guys, bala dito ko sa pamimitan namin nung seller nung manok guys. Nasa Peña Francia ko guys. So ayun. Diba tayo siya. Nasa biyahe pa. So yun, tambay mo tayo guys ng konti dito sa may court. So ayun. So yun guys, nagbago yung meeting place guys sa Daraga na lang guys, Daraga City. Daraga City guys, doon ako pumunta ngayon. Yun guys, tara.
So yun guys, nandito na ako sa Daraga. So ngayon, hanapin natin yung, ano, yung buyer, ay yung seller guys. Tara. So yun guys, ito na kuha natin guys yung manok natin. Ayun, yan na siya sa loob. So, ayun, uwi tayo. So yun guys, karating ko lang si bahay. So ayun, halos kakainto ko lang. Huwag nyo napasin yung buho ko. Katangay ko lang ng helmet eh. So ayun guys. Diba guys ito, medyo nahirapan tayo bumiyahe from Daraga to dito sa amin. Kasi nabutas guys yung ano, yung karton nung ano, yung pinaglagyan nung ano, nung manok. So kaya nahirapan ako guys. Kanina nasa likod ko siya. So nung nabutas siya, buti hindi nakawala yung manok eh. So yung panali ko dun sa likod, tinali ko dito guys sa box eh no. So yun guys oh. So tinali ko lang sa box kasi nabutas siya guys eh. So parang bumigay yung ano kasi maraming tae na nung ipot ng manok. So ayun ginawa ko. Pero good pa naman guys. So ayan. So doon na natin sa bukid guys to. Pakawalan. So ayan medyo pagod na guys. Ayun no, humihingal na sila. Pero mamaya may konti, malapit na. Ayun no, hingal na guys, hingal na. So ayun guys, bihis lang ako, mabilis tapos dali natin sa bukid para makalakad-lakad sila. So ayun guys. So ayun guys, bali dito tayo sa parking lot. So ayan. So dala ko na guys yung manok. So nakahingal guys. So nakabihis na ako. So ayun guys, tara doon tayo sa bukid. So ayun guys. Medyo mabigat din guys, siguro mga nasa ano to 10 to 15 kilos guys. Bigat din. Para 5 peraso lang to guys, 5 peraso. Pero ang bigat. Masisimit ko na sa 10 to 15 kilos guys. Na siguro ga-average to ng mga mga 3 kilo isa. Pero parang masama ganun guys, mga 2.5 hanggang 3 kilos ang kada isa guys. Ngalay. So yun guys, happy na naman tayo. Meron tayong bagong alaga. So sana okay lang sila sa loob. Kasi guys, halos simula nung Daraga, halos 1 hour ata ang biyahe ko. O mahigit pa. Kasi guys, yun nga, medyo tumigil ako sa may daan kasi yun nga, nabutas yung ilalim. Tapos ayun, inayos ko muna. So ayun, sana okay lang sila. So yun guys, so mamaya ulit. So yun guys, karating ko nito sa kubo natin. So ayan, kulungan. So yun guys, yung manok natin, ayan, yung Rhode Island Red. So yun guys, tsaka yun dito yung mag-asawa, ayan, yung babae, tsaka yung lalaki. Akin na lang siguro ni Papa para hindi siya masyadong nagagala. So yun guys, meron tayong mga bisita dito. Ayan, yung mga pamangkin ko dito. Ayan, mga pamangkin ko yan guys. Tsaka kapatid ko si Eman. Ayan, daming tao. So ayan, sa ating bahay kubo. So ayan, mga bantay natin guys. Nung wala tayo, so nagbantay. So yun guys, pakawalan ko to guys na Rhode Island na lalaki. Palabasin ko sila, tapos ipalit ko muna yung bagong bili natin na Saso. So yun guys, yung Saso guys, Saso yung pangalan nitong ibang brand. Paano ba? Basta ibang lahi guys. Saso. Yun yung pangalan. So ito guys, ang purpose nito is pwede siyang pang meat, pwede siyang pang consume. Kasi mataba siya guys, malalaki. Plus, meron din siyang nangingitlog din siya guys. Halos pares siya ng Rhode Island, pero ang ibahan lang guys is yung Rhode Island guys is nasa 300 ang maximum na iniitlog niya every year. Pero itong Saso guys, nasa range lang ng 250 maximum ata yun. Yun yung pagkakalam ko guys. So yun yung pinagkaiba nila. Pero same lang guys. Parehas guys, mapakinabangan natin. So ayun guys, tara, pakawalan natin. Guys, yung mga pato. Ito guys, pakawalan natin to. Ayan. Yeah. Ayan guys. Kurok. Ayan guys, labasin sila. Kurok. Ayan guys. Ayan. Ang alaga natin.
So yan. Manok pala dyan man. Manok. So yan guys. Palabas natin itong isang guys kasi ito matapang to eh. Baka awayin niya guys yung Bas na. Yan. So yun guys yung itlog natin guys oh. Itlog. Hindi pa itlog pala ng manok, hindi natin. So yun guys. So yun. Ito guys dito natin. Paano ba to? Sige lang. Pirahulog. So ayun. So guys, gusto pumasok ng mga Rhode Island natin pero hindi pwede. Kasi ibang lahi ito guys, baka mag-away-away sila. So ayan. So guys, pakawalan natin. Tignan natin kung first time mo guys makakita sa personal nito guys. Nakikita ko lang to sa mga post. So ayan. So pakawalan natin. Saan ba na itong pakawala? Dito sa kabila. Ayun. Ito lang pala. Ayan siya guys oh. Yun oh. Ayan guys, sana walang patay. Yun oh. Ayan. Yun oh. Laki guys. Ayan. So alisin natin guys yung tubig. Alisin natin yung tubig guys kasi bagong labas lang sila. So makasipunin. So yun guys, ayan pala yun guys, yung tinatawag na na saso. Yung yung klase ng manok. So yun guys, laki oh. So ito guys, ang ginawa ko guys is ang binibenta sana nila dalawang lalaki tapos tatlong babae. Sabi ko baka pwede mag-request kasi meron naman ako doon lalaki sa bahay na Rhode Island. So baka pwedeng 4 na babae tapos isang lalaki. So buti pumayag naman guys. Mabait naman kausap si sir na nakalimutan ko yung pangalan guys. So ayun. Salamat pala kay sir. Nabentahan niya ako ng saso. So, good quality naman guys, malalaki tapos mukhang healthy naman guys. Yun ang importante guys, dapat healthy. Para para dire-diretso yung itlog nila. So ito guys, malaki talaga siya guys. Sabi ni sir nasa 4 months pa lang ata to. Kaya hindi pa ito mangingitlog guys. Pero good na, lalaki guys, parang gandol. So yan guys, tingnan natin guys. Yan. Yan. Yan yung mga mata guys, ang bagong bili. Yan. So yan guys, palabasin natin para makabaylo sila. Yan. Yan guys, taba, grabe. Taba. Guys, medyo pa. Yan. Taba. Yan guys, medyo pa. Lupog pa guys kasi sa biyahe. So yan. Yan. Yan guys, grabe, laki talaga. Ito guys, maliit. Halos nang liit guys yung nang liit yung Rhode Island natin na malaki. Ito guys, laki oh. Tamba. Yan guys oh, walang kilya guys. Tinatawag na yung parang barko-barko. Tamba, grabe. So yun guys. Saso. Kaya pala guys, parang maganda siya ibenta pang karne kasi ang tataba, grabe. So yun nga guys, hindi ako nagkakamali, siguro mga nasa 15 kilos yung dala ko kanina. Kaya ang bigat niya guys. Kasi ang lalaki pala talaga, ang tataba. So yun guys, medyo hingal pa sila. So hayaan muna natin sila. Kasi nga guys, yung biyahe lang kanina, grabe. Nahirapan talaga ako. So halos hindi ko na na-vlog guys kasi yun nga, hirap akong pati yung bag ko, tapos yung hawak ko ito, nasa gitna ko ng nasa may nabela ko. So talagang dahan-dahan lang yung biyahe ko kasi ang hirap is magmaniobra. Kasi pag nilagay ko sa likod guys, hindi pwede malaglag kasi wala akong panali. Kasi yung tali ko, yung goma, itinali ko dito sa ito guys, butas oh. Ayan guys, nabutas talaga siya. Ayan oh. So siguro sa ipot, ayan sa ipot nga. Kaya lumambot guys yung yung karton. So kaya nabutas. Pero okay na, at guys, na-save tayo nakauwi kahit dahan-dahan lang. So okay din yun.
So yan guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Huwag mo natin painumin guys. Delikado. So walang kinain guys, oh. Ay, wala nga. So, hop, huwag natin painumin. So, yeah. So yun guys, gusto pumasok ng Rhode Island. Hindi pwede guys. Yan. So yan guys, yung ano natin. Bagong 5 manok. Ang lalaki guys, oh. Ang liit yung ano natin. Yung Rhode Island na babae. Panis. Kung sa laki guys, ang pag-uusapan, nawala yung ano guys, ang laki nun. Sobrang laki talaga ng mga ano, nung saso kung tawagin guys. Pero hindi ko pa guys na re-research kung ano talaga yung pinakang pangalan niya. Pero ang dun sa nakita ko sa post yun, nakita ko saso. So saso ang tawag, di saso na rin tawag ko. Guys. Ayun. Ito guys, basta nasasabi na bilang ko, nasa 4 months pa lang. Pa 4 months pa lang ata to. Pero grabe guys, yung timbang nasa 3 kilos ata to. Sobrang ganda nung quality ng meat niya. Kaya pala guys, sabi nung nabilang ko, for consumption to guys. Yung meat, tsaka yung itlog, okay siya. So yun guys, pwede makapag-breed tayo dito, tapos kapag parami, magbibenta rin tayo nito guys dito. So yun nga, so yung mga gusto pala bumili ng ganitong klase, nagre-reseller ako nito, reseller din ako nito. So kung gusto nyo, PM nyo ko, kaya comment lang kayo sa baba, tapos pag-usapan natin para yung magustong mag-alaga ng ganitong breed, magkaroon tayo pare-pareha. So ayan, syempre reseller price, medyo may magdadagdag tayo dyan. So yun guys, yun, maya ulit. So yun guys, pakainin mo natin yun, bigyan natin ng mga dinurog na mais guys, you know. So yung bago tingnan natin na manok, kainin muna natin para para sila may laman agad yung tiyan nila. Oops. Ayan guys, parang galit guys yung yung Rhode Island Red natin. Gustong kanain yung mga babae agad. Hindi pa pwede guys to pasampahan kasi bata pa to. Hindi pa pwede. So ayan. Kaya guys, bigyan natin guys ng mais. Ayan o. So ayan guys, oh. Makikita nyo kung gaano kalaki yan, oh. Puro katawan, walang masyadong balahibo. Ayan guys, mga 3 kilos guys, malaki nating grabe guys. Laki ng lalaki. Tsaka yung so sulit guys yung yung biyahe natin papuntang Daraga, Albay. So kahit ang aga natin guys umalis kanina, so siguro mga nasa mag 6:30, mga ganun guys. So, nauna kasi guys, sumilong pa ako. So yun. Kahit medyo puyat pa, good. Sulit guys yung yung pagod natin sa pagbabiyahe, sa pagmumotor natin. So yun guys, tapos na yung video natin. So ayun, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa From TV channel. So walang sawang pasasalamat guys. Labis kayo. So ayun, maraming salamat. So thank you po. So guys, see you sa mga susunod na videos.